Kamusta ka, kabaluyan? Ulilikat ka ni. Baka naman nilalamon ka na ng kalungkutan mo. Akala mo siguro hindi ka nasasayo ulit, no? Bilis mo naman sumuko kung ganun. Tutal, wadya ka mo alalan lamang. Tapusin mo tong video para at least mapadama namin sa'yo kung gaano kasarap mabuhay sa mundo. Ninam. Ni pasak balag. Minsan, nangyayari talaga yung mga hindi dapat mangyari. Tapos mapapasabi ka na lang ng, "Antoy agawa, malas na maong." Pero kahit na may mangyaring ganon, huwag nyong hayaan na lamunin ng negative vibes ang araw nyo. Tandaan nyo, kabaluyan, pinipili ang pagiging masaya. Tako, kaki no? Tako. Yehey. Siyempre, ang unang-una mong gagawin para sumaya ay punta ka sa mga pinakamalalapit sa'yo. Punta ka sa mga kaibigan mo, barkada mo na parang kapatid mo na din. Sinong di mag-aakala na minsan kung sino pa ang hindi mo kadugo ay sila pa yung makakaintindi sa'yo. Real talk. Nagpunta kami dito sa Sol, Pangasinan. Dito kami nagpupunta kung masyado na kaming stress sa buhay. Hindi namin hinahayaan na mawala yung ganitong banding sa amin. Minsan nagtatampuhan pero talagang ganun din naman. Hindi Bo nila muna. Nila mama, labay mo may kino, labay to para may na disgrasya ta. Amo ni bagan ulay hamso, bo nila. Tatala na nagsiniguro. Hindi importante sa amin kung wala kang pera. Yung iba sa amin may mga anak na. Kanya-kanya ng buhay. Yung iba naman mahirap na ring mayaya pero sumasama din naman. Nagpapakasaya lang kami na para bang 15 years old lang. Yung sinasabi nilang kahit konti basta totoo okay na. Ay nako, fake news yun. Baka naman tanga yung ugali mo o plastic ka talaga kaya wala kang barkada. Mas maraming barkada, mas masaya. 1, 2, 3. Si Kaoy, kapigan may 10 ya sumaya ka. Tara, sama ka sa amin. Kung nakakalimot ka na kung paano sumaya, bigyan ka namin. Sariling gamit ko ng tono rin ako dito madami no rin ako ipapasa lang sa mga totoo